Mitsubishi Montero po. Ang sakit po nito is check engine. Tsaka duct smoke po ang lumalabas sa tambutso. Sinubukan po nating iscan. Ang lumalabas po ay EGR system. Meron na rin po tayong papalit na EGR original. Subukan po natin palitan. Yung luma. Yung bago. Inaklas ng ating chief mechanic. Palitan na natin yung sensor, EGR sensor. Subukan nating reading ulit. Meron pa rin check engine. EGR system, gear code natin. Normal po yung one. Drive muna natin. Nawala na yung one ng EGR system. Sa Mitsubishi po talagang mayroong ganyan. Yung time out. Pero hindi po nakaka-apekto sa kanya sa takbo. At sa pag-check engine niya hindi po nakaka-apekto.